Hugas muna tayo ng kamay bago natin sisimulan ang ating pagluluto. Paggawa guys ng ating cheese balls, dalawa lang po ang ating basic ingredients. Cheese balls! Ito pong tinapay, loaf bread, tsaka ito pong cheese na naka-cube. So, ito lang yung simpleng gagawin natin. Ganun pala. Tinapay. Ilalagay natin yung cheese sa gitna. Tsaka natin tutupiin. Napakagaling, napakatalino. Guys, natatawa rin kami nung una nung ginagawa namin ito ng asawa ko. Kasi, yun nga, parang pagkaing bata. Ayan. So, bibilibin lang natin siya. Pero ma-amaze kayo sa lasa nito guys. Parang bagong bake na tinapay talaga siya. Talaga ba? Talaga ba? Dahil nararamdaman mo yung init ng tinapay, tapos medyo crispy pa siya outside, tapos yung cheese sa loob ay nagme-melt. So talagang masabi mong ibang klaseng invasion. So ngayon guys, tapos na natin bilutin lahat. So bilog na po. Ayan. So ang next procedure natin ay ilalagay po natin siya sa kawali. Guys, magpainit tayo ng kawali. Gawa na naman ako ng eksena. Minute ng kawali. Hindi na po natin kailangan gumamit ng mantika o kung ano pa. Ang gagawin lang natin ay isi-stir fry natin siya Ako next ha. ng diretso. Ilagay po natin isa-isa ang ating cheese bread. Oh, mukhang masarap ah. Ayan. Nabuo lang tong concept namin guys dahil nag-crave kami sa tinapay na yun yung ito, papakita ko na sa inyo yung picture. Ayan guys. Bakit naman? Ayan guys. So siguro 5 to 6 minutes ready na po itong ating cheese bread. So ito na nga guys ang ating finished product. Tingnan natin yung cheese sa loob. Ayan. Wow! Mukhang masarap nga. Ba, hindi naman. Ayan. Maghintay ka! Melted cheese. Masarap nga. Bakit lahat to ah? Hala, sige, sumbong kita kay Presidente Duterte. Into myself, what a wonderful